Mga ganun salita, hindi mo inumute yan. Proud nga sila eh. Ng kalapit na simbahan. Patuloy ang paghikayat, Emil, na barangay sa mga restricted na likas na dahil mahirap abutan ng pagtaas ang tubig baha sa kalaliman ng gabi. At patuloy naman ang 24 oras na monitoring ng barangay, lalo pat hindi mo itigil ang pagtaas at sa ating kinatatay ng hindi mo itigil ang pagpapagama. Kumuha ka lang, kinagagat-gagatan ng ano. Ay, hindi mo magagalaw si John. Ha? Marjan. Nasaan na yung ano? Sus. Ang mga kaso tapos na ng maigit Sila kita ngayon, aswang naman dulo. Ay, boy. Kain. Kain. Kain tayo. Boy. Anak. Boy. Boy. Nak, ilo ka muna kay Boy. Marjan. Yun. Set. Boy. Hello, Boy. Hello, B-boy. Ano, Say hi lang eh. Said hi lang, Kuya B-boy. O, tayo sundo, no? Marjan daw, oh. Marjan. Wow. Oh, Makita mo pala yun. Baha na rin ito tangkay. Wala akong gasa inyo. Ibagi ba yan? tulad sa ating pamapaaral sa bansa dito sa kalibang sa institute bukod sa mga nation ginamit namin sa House of Councils Development Projects at sa pagkakaroon ng coordination ay Walang ulan dyan. Ay, 14 viewers. Sarap. Ang dami ah. Sa mga naunang state na nation sa pagkalimong sa markets, niya ang kahalagahan ay prestasyon na pagkaroon at sa detalidad ng sitwasyon at ang patuloy na mga affairs ng mga pasilidad. Sa kasayuduyan, 165,000 class Same viewers around. para sa bilang ng magulangan sa mga silid-aralan. Sa pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education at Mondu, nagtutunan ito ng congestion ratio of 1:50 sa isang classroom sa bawat 50 estudyante sa higit. Wala ito sa mga assessment project ng National Housing Authority. Saan? Dapat na mga sa millionaires. Millionaire? Oo, tuloy ko ngayon. Pinakamalala, sikat sa elementarya. Nak, huwag ka dyan. Dapat kung saan na nagbasa ang estudyante. Dahil sa sitwasyon sa loob ng mga sinimulahan sa Department of Education, marami sa ating kabataan ang magbasa at magbilang. Yung
transition sa Bitcoin, it's almost irreversible because we rely on sight, we rely on sound, we rely on music. So, hindi pwede siksikan kayo. Sa Philippines Statistics Reports, batay sa 2024 Functional Literacy Education and Mass Media Survey, nasa 19 million ang edad 10 hanggang 64 ang literate but not functionally literate dahil sa kakulangan ng comprehension skills. Kabilang sa mga non-functionally literate, ang mga basically literate o yung nakakabasa, nakakasulat o nakakapag-compute, low literate o nakakabasa at nakakasulat, at illiterate o nakakabasa at nakakasulat. Sa naunang pahayag ng Education Secretary Sani Atara, posibleng abutin ng mahigit 5 dekada bago matutukan ang kakulangan sa mga aralan. Gusto sana namin itanong sa Department of Education Sarap sa five viewers natin. natin. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, pero hindi sila nagbigay ng pangyayari na ito. Basic ang akala ng kung matitibay na kakulangan, pagkihapos sa mga estudyante hindi pa rin makapagbasa. Kaya sinimulan na ng DepEd ang remediation program. Pagkatapos ng klase, tuturuan ng mga estudyante hirap sa pagbasa. Magtutuloy ito sa taon sa ilalim ng aral program. Noong nakaraang taon, sa 60,000 sa mga estudyante ng kita ang kahinaan. Nasa 2,000 na lang ang kailangan ihabol matapos na mag-ilalim sa remediation program. CFPR-based training and interview sa Los Angeles, Lacan, may habang nila ang lahat ng mga grade 3 student na pinapapasa. Isa ito ay pagkunan. Masaya kami nagsabay na kumain ng mga sumunod po sa sila mga substance na pinagpapalito sa mga sa buhay hanggang makalipas pa Pagkatapos ng remediation program, sa ating sila. Hanggang dito na lang po ang maraming salamat po at more progress in the future. bakit tumaas ang pondo para sa edukasyon. Pero sabi ng EDSA, ito'y dahil sa senior high school at higher education. Yung pagtaas natin sapat lang para talaga mapantay. Pero sapat pa siya para mapag-update, lalo na sa kindergarten. Umaabot ng 3 hanggang 5 taon ang pagpapagawa ng DPWH ng school building. Yan ay kung may espasyo, nakalimutan ang problema sa mga paaralan sa Metro Manila. Gusto ng DepEd na kumontrata na ng pribadong sektor. Para sa EDCOM 2, pwede yung voucher program para makapag-enroll ang mga estudyante sa mga pribadong eskwelahan. Sana raw, ang mga lokal na pamahalaan. Kailangan mag-innovative. Dito. Pakita mo kay Kuya Biboy dali. Kuya Biboy. Bye, Biboy! Pakita mo kay Kuya Biboy yung dance mo. Dali. There are other innovations. Kuya Biboy, dance niya oh. Sangkay, yan lang, pakita mo kay Kuya Biboy dali yung dance mo. Kasi malapit na Pasko, magpaano ka palakas ka yan. Bibigyan ng masko siya yan. Kuya Biboy oh. Dance. Dahil ang mga batang gaano natuto sa paaralan. Biboy, ganyan dyan. Para sa GMA Integrated Yaman si Kuya Biboy pag sumayaw. 24 Ano pa? oras. Yung jump, yung takbo. Nakatira malapit na Marikina River at Takbo. ilang mababang lugar Takbo. sa pagtaas ng level ng tubig. Walang kabilang Lakad kasi bang tugtog eh. sa 24 oras. Buhag Hazard araw-araw. Huwag mo lang pakita yung chan mo. Vitamin Boost to wash pack. With 10 times more vitamins and argan oil. Pagod na yan? Pagod na? For your hair. Doble-doble ang ganda ng buhok para Ang lakas ng pandinig mo na to. Narinig mo yan? Hunters are exposed to 200 cold viruses. Narinig mo yung tugtog na yan? Ang galing. Choose Native 3 Plus. With up to 1 billion Yo? probiotics. Hello, for respiratory Ang protection. tamay sa bewang ilagay. Malakas ba? Hoy, ano, balat lang naman kinakain mo dyan eh. Mag-Centrum Advance. May triple ingredient Purito. Sabi ni Kuya Biboy, aray ko. at buong katawan. Mag-Centrum Advance. Dalawanan ka ni Kuya Biboy. No? Kulang pa ako sa resort. Sabi yung Kuya Biboy, bad. Tawanan ka ni Kuya Biboy dali. Meron bang paninilaw sa live?
Pangalan yan? Boy Boy? Nak? Kuya Boy Boy? Boy Boy? Abo Boy. Bubulbil yan. Enjoy the savory Cadbury taste. Sabi nila mabasura That's sa sunny kanan. side starts na. Straightening Mabasura. is damage building up in your hair. Just pause and reverse the signs of Kumagat damage. itong daliri ko. Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care that penetrates hair strands. Ano mo yun? Reverse the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Para sa pamilya, dahil ibigay mo. Reduce the stress at regularize na libro ng mga kailangan. Drink Ultra Heart Smart with Drink Intense Powerful Strong Experience for weeks. The Ultra Heart Smart. Wow! Success dahil abot kaya, success dahil walang arte, success dahil walang tigil. With PLDT Full Fiber Prepaid, success din ako! Mag-fiber prepaid na! Galit sa'yo, galit. Hindi kang tawag ang babae galit sa'yo, hindi ka nagagalit. You want great hair? May sagot right here. Pantene Supplement Conditioner for vitamin and collagen. Smooth out the check easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Ayan, magkikipansin ka to. Ang sarap! Kakain na yan! Magkikipansin ka to. Sarap yan! Ano? Mata mo. Well protected. Armor for adventure with Biogenic. Penis lunch in your salad. Penis wala din. Ang laki-laki! Kitaan ba? Pinagsama. Tilo mo sarap. Ang sarap-sarap. Sulit. Kaya son, gusto sa pagkinasan, chicken asal. Susunod naman, pero nakakasipag at siya susunod sa mga beautiful. Lugar ka rin. Ang detergent sa Ariel, posible. Malakas ng lakas at ilaw, maintenance, or clean. Kung ano yung pinapabili ng bago, ay posible na siya, posible sa Ariel. Sugat sa butoong tibay, wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isang gandang tibay, ang Bear Brand. Ganda ng hair! Mag-hairstyle tayo for the show. Ang hair ko, let's grow it. Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's 3 times stronger and bigger looking as it grows long. Amazing! Sunsilk! My son works hard. 9 months. And oh, he used to suffer from pamamanhid at tusok-tusok. Pinigilan din. The doctor prescribed Glucagon. 4 times B12 versus generic B vitamins a gram. Lakas na ng ulan. Of Therapnap
robotics. As of 4 p.m. nasa Ano, shoutout sa'yo. 1,637 na individual o 346 na pamilya ng 3 viewers at 2 thumbs up, shoutout. Center sa Marikina. Preempting
should. First date